may something eh may mali dito sa kanya'ng sinabi tingnan natin po namin i think way back um uh, early august pa po yata that was the last time po na nakapag-usap po kami mhm mm and oh, na, po. ano po yung napag-usapan niyo tungkol po dito sa pagkandidato kung meron man ah uh, wala <laughs> lang po nabanggit lang po nga niya na uh, binabalak po niya na tumakbo ulit na mayor yun lang naman po uh, very Very short lang po ang pag-uusap namin at nabanggit nga po niya na siya po daw ay uh, nagbabalak na tumakbo. Mm, mm. And kung how so do you po. feel about that, uh mayor? Uh definitely I feel betrayed. Mm. Uh, <laughs> uh, because uh, uh nung siya naman po, Siya pa yung may ganang magsabi na I feel betrayed. Ay na maala. Hindi ata niya inisip ang kanyang sinasabi. Tama 'tong presidente. Uh, very clear po sa amin, sa partido po namin, na uh, kapag hindi po siya sinwerte, ay hindi na po, mag-retire na daw po siya. At hmm. uh, in several occasions po na magkakasama po kami, ay uh, lagi po niyang sinasabi yon assuring everyone. Uh, uh, actually, tama yan si Iorme. Pag may sinabi yan, tinutupad niya po, Mayor, ano, kaya lang, uh, ang, ang nangyari kasi, hindi ka tumupad sa usapan. Kung baga, kahit hindi mo sa uh, sasabihin sa kanya, nakikita niya kung ano yung nangyaya, ya, uh, ano nangyayari sa Maynila. Nakikita niya, actually, makikita naman natin itong mga sagot, mga comments pa lang dito. Sabi dito, kung di lang sana binaboy ang Maynila, di natatakbo si Yorme. Kaya lang binaboy, okay? binababoy at bumalik na ang korupsyon. Totoo po yan. Alam nyo ba, pagka uh, alis ni Yorme at pumalit itong si uh, uh, Honey Lacuna, nabisita ako sa Manila Zoo. Grabe. Hindi, hindi ako exage, no? Naging madumi. Tapos, I think that year, namatay na ata yung elepante. Hindi ako sure. Pero, kung hindi man yung elepante, nakita ko yung mga hayop doon malnourished. Oo, malnourished. Tapos ang lungkot nila, parang sumabay sila doon sa pag-alis ni Yorme. Iba kasing klase mag-alaga si Yorme. Nakita ko and then pinasyalan ko din yung arosero sarado. Ano klase yun? And kay Yorme, uh, pati yung ano, yung dyan sa Manila Bay. Yung ano, yung ginawa ni under kay Yorme, under sa Duterte. Sarado din. Kaya sa tingin ko, ang totoong trader dito ay si Mayor Lacuna. Okay? Kasi siya yung tromaidor, ang trinaidor niya dito ay yung taong bayan. Hindi niya ipinagpatuloy yung naumpisan, magandang naumpisahan ni uh, Yorme. At alam niyo kung bakit? Kasi naghimod puwet na siya kay PBBM. So, parehas na parehas sila sa kanyang amo na si Marcos Jr. Taliwas doon, ah, siyempre si Marcos Jr., hindi niya itinuloy yung naumpisan ni Duterte. So, dahil he siya doon dito sa week leader na ito, parehas na rin kayong weak leader. Kaya nga kung pwede lang bumalik si PRRD, babalik at babalik yan. Pero itong si Orme, pwedeng pwedeng bumalik. Kaya wag na wag mong sasabihin, mahiya-hiya ka sa pinagsasabi mo na you feel betrayed samantalang ikaw ang through my door sa napag-usapan ninyo. Ano bang napag-usapan ninyo? That actually is unwritten uh, agreement. Unwritten agreement. Kahit hindi sabihin, kahit hindi isulat, kahit hindi pirmahan, alam mo kung ano yung dapat mong gawin. Ipagpatuloy ang naumpisahan ni Yorme. Kaya wag na wag mong sasabihin yan. Mahiyahiya ka sa pinagsasabi mo. Oras na ito ng pagbabalik ni Yorme at sorry ka na lang. Kung hindi yan gagamitan ng pandaraya, sorry, wipe out ka na. Oh. Candidatura ng mga senatorial, today is the very first day ng filing of candidacy. Eh, syempre, nagsisilabasan ang mga research, mga survey, ito ay mula sa Pulse Asia naman, so nakapagtataka ano na ang number 1 itong Erwin Tulfo na ito hindi ko talaga maintindihan ang tao ano bagamat uh, hindi ko alam kung gaano ka reliable yung mga ganitong survey survey uh, sa tingin ko eh ano although nandito yung mga ano natin yung mga gusto nating mga kandidato pero ang nakapagtataka bakit nakalagay dito number 1 itong Tulfo Erwin na to ano bang nagawa nito tapos itong mga veteranong mga moves na ito, bakit nandito pa ito? Tatanda na ninyo, pati itong hindi ko maintindihan ano, ugali ng Cayetano na ito. Tapos si Ben Tulfo. Pwede, pero wala, tama na yung mga Tulfo-Tulfo na yan. Wala din namang nagawa si ano. Siyempre si Tatay Digong, ayan. Palakpakan po natin. Ayan. Ayan. Si Bongo, Ops, itong next na ito, ano ba naman yan? Please lang guys, please lang, vote tayo ng wisely, wag naman yung mga ganito. Si Pacquiao! Uh, si Lakson! Eto, pwede to. Ayan. Eto, nilagay pa nila si Yorme dito, e, alam naman natin na hindi siya tatakbo as senador. Pero syempre, knowing the fact na andon pa rin sa preference ng taong bayan si Isko, eh magandang sinyalis yan. Ibig sabihin, ito yung sinyalis, ito yung pruweba na si Yorme ay mananalo pagtakbo ng mayor sa Maynila. Uh, si Bato, o oh, ayan, si Bato, okay. Si Ramon Rebellian, ba naman yan? Pati ba naman si Bilma? Lito Lapid, ano mga eh? Kiko Pangilinan, abay nako. Eh si uh, Abe Binay, sino mga to? Ted Filo, no? Pwede, pwede, pwede. Kring ko na nako. Si Doc Willie, ayan, palakpakan natin. Ayan. Kalain mo, kaka-announce lang ni Doc Willie. Eh, nandito na siya sa ano? Sa survey. Ayan, si Tolentino, wag naman. Wag naman, wag naman yung si Gibo na yan. Wag naman si Marojas. Rob Recto. Nako, delikado yan ginawa sa PhilHealth. Franklin na nako. Magunis Dili, kayo, tama ng mga to. Tapos nilagay nila sa ilalim sila, si, sila, sila, Baste, sila Pulong. Ano ba Herbert Bautista ito, Bam Aquino, Richard Dick Gordon, Corina Sanchez? <laughs> ben Rabalos? Tama na please, Richard Gomez. O si ano, Genela, General Eliozar, pwede dito What? Tama ba yung nababasa ko? Ding Dong Dantes? Cesar Montano? Oh my God. Acosta? O, oh, ayan. Tingnan natin sa ibang research. O, oh, dito sa ibang research. Kasi dito sa ano, wala si Marcoleta dyan. O, oh, dito naman sa uh, Tangere. Ayan, Tanghere, I think hindi very political itong may-ari ng Tanghere na ito. Tulpo na naman, ano ba namang tulpo yan? O, oh, na second si Tatay Digong, ayan, palakpakan po natin. Sana oh. hmm. <laughs> o. No? Ah, si Bongo, ayan. Uh, Bigso, Bigsoto. Vicente Soto III, wag naman yan. Tulfo Ben, wag na rin yan. Tama na yung Tulfo. Wag na rin to, Manny Pacquiao, wag na rin yan. Abalos. Ah, <laughs> My God. Little tulintino Tama Tamanin. Ops. Marcoleta. Ay. Yan, si Marcoleta. Dito naman sa... Saan ba ito? Anong ano ito? Ayaw kung Dito. Pinakalas pa dito si Harry Rocky. Tapos may nakita ako dito. Ano ba yung mga... Ano ba... Romualdez Colmenares, Agosta Cesar Montano, Chabit Singson, Diokno, ah, yan si Philip Salvador, Corina Sanchez, ano ba naman mga Richard Gomez, Dingdong Dantes, sino pa? Sino pa ang mga nakakatawa dito? Benher Abalos, Tolentino, ayan si Duterte, 16 point ano daw dito. Oh. Uh, Tapos number one na naman si Tulfo. Anyway, tignan natin itong recent na upload nitong ano no. Itong si Marcos Jr. Kasi nakakatawa talaga no. Nagbigay pa siya ng ano. Ayan oh, o, ito, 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 Pumunta siya sa Tarlac. Sa gitna ng baha, bagyo sa Pilipinas, eh doon pa siya pumunta sa hindi naman heavily hit na lugar. Yung sarili niyang lugar. Sa Ilocos. Ayan, kung titignan natin kung saan tumama yung bagyo, ayan, sa Batanes, sa Babuyan, ayan, sa Ilocos Norte, ayan, sa Bangi, sa Bintar, sa Burgos, ayan, sa Cagayan, okay? uh, eh, rest of Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Kalinga, Abra. Basically, yung pinuntahan ngayon nitong si Marcos Jr. ay sa Tarlac. Namigay ng namigay ng kung ano-ano sa Tarlac. Ayan ho. Ayan. Siyempre, okay, pasalamat pa rin tayo. Pero ang nakapagtataka, sa gitna pala ng unos, sa gitna ng bagyo, hindi mo talaga mahagilap itong si Marcos Jr. Mas pinipili pa niya doon sa alam mo 'yung parang uh, comfort, 'no, comfort zone kumbaga. Mano, mm, hindi siya 'yung tipong pag si PRRD kasi pag makita natin may bagyo agad, magi-inspect na yan, magi-aerial inspection o kaya kung hindi man doon sa mismong lugar, sa malapit doon sa mismong lugar at merong kayo makikita na pahayag na oh, eto ganito ganito. Pero eto hindi yung mga mga panay papogi ang pinaggagawan nitong si Marcos Jr. At uh, kahapon, okay the other day, ito na uh, kahapon, uh, nag-inaugurate siya dito sa ano ito, sa STG, no? Uh, STB pala. STB Gigafactory. Factory. Kumbaga Ah, tatatakan niya ito ng, ayan o, oh, nakita niyo yung tatak, build better more. Tatatakan niya, inauguration ang lalabas dito. Inauguration, o oh, ayan, inauguration daw. Powered battery, powered battery. Alam mo yung, ano, yung parang style nung ginawa niya sa Ilocos na kung saan yung windmill ay kanyang kinikredit sa kanyang sarili na siya yung may gawa. Pero kung titignan natin, hindi naman talaga ito uh, considered na proyekto ni Marcos. Kung baga pumasok lang siya dito, o ako yung presidente ngayon, o nung nasa Ilocos siya yung uh, governor doon. So, ako yung presidente ngayon, o kailangan ilagay niyo ang pangalan ko dyan. So, Australian company, at battery manufacturer, maganda itong ano na ito, no? isang investor, kumbaga, na pumapasok sa ating bansa. So, CEO nito ay si Dennis Chan Ibarra na nag-invest ng isang ano, factory, gigafactory which is ito po uh, ay sa Tarlac. Flagship niya ito sa New Clark City. And even started in, in the, uh, ano, uh, tawag nito, started in the Duterte administration. Ngayon lang siya talaga na mag operation. Ayan, the factory is on track for a July 2024 launch. Sabi niya ganun. With one third of facility operation by next year. Sabi niya dito. So, anong gusto kong i-ano dito? Anong gusto kong i-imply dito? Bakit niya nilalagyan ng ganyan, ng kanyang parang iconic proyekto, kuno Build Better More. When in fact, isa po itong private, private na uh, kumpanya. So, ibig sabihin, sila po ay investor. Pero bakit mo ipipaste dyan yung Build Better More na yan? Eh, hindi mo naman flagship yan. Hindi mo naman sariling business yan. Kumbaga, sila ay pumasok as investor. Pero the mere fact na ikaw ang pumunta dyan para i-inaugurate mo, ang isang kumpanya na hindi mo namang kumpanya, na hindi mo namang proyekto, eh credit grabbing ito. And at the same time, parang ano ba to? Pinopromote mo or ano ba, parang ikaw ba yung endorser? Parang ganon. Kasi kung babalikan natin, meron na naman siyang inaugurate noong June, which is ito yung hotel. Okay, biggest hotel daw sa sa Pilipinas. Pero yan po ay private na hotel. So, paano nangyari na itong Grand West Side Hotel na ito ay sayo, ay proyekto mo? When, if, when in fact, oh, ayan oh, 1,500 room na Grand West Side Hotel sa Paranaque. At ikaw yung nag-inaugurate. Ano to Proyekto mo ba to When in fact, hindi naman mo ito proyekto. Ito po ay isang private-owned company na hotel. So nakapagtataka, bakit ikaw ang nag nito? Ibig sabihin ba, ito ay proyekto mo o nilagay mo lang yung markang Build Better More dito? Para i-credit, oy, maraming nagawa si Marcos. si e, paano mo naga paano nangyari na ito ay proyekto mo? I e, isang private hotel ito. At ang nakaduda-duda pa nito. After nag-open itong biggest hotel daw na ito ha huh? uh, in the country biglang nagsara yung Sofitel oh ayan di ba biglang nagsara July nagsara ang Sofitel why why did the iconic sofitel in manila shut down yun ang malaking katanungan Tignan niyo ah uh, the closure of sofitel philippine plaza manila on July 1 2024 has raised question about the future of this landmark hotel despite ah, 17 years remain despite na meron pang 17 years na lease contract sa GSIS. Saan ka, saan ka nakakita? Parang SMNI pa na may erong natitirang 25 years pa sa kanilang franchise, biglang sinara. Tama? O eto rin, Sofitel, after nag si Marcos diyan sa Manila, sa Grand West Side Hotel jan sa Manila, eto, nagsara ito. Bakit? Huh? after 48 years of service, panahon pa ng kanyang tatay, the sudden closure shocked the market, especially given the hotel's rich history of hosting dignitaries, kagaya ni Ed Sheeran. O, oh, ayan o, oh, Ed Sheeran. Grabe, diba? Tapos, yung reason daw, kuno, eh, eto, uh, aging infrastructure, eto pa nga nakakatawa, eh. Uh, eto pa nakakatawa. Kasi, eto, ay uh, originally na uh, i-re-renovate. Ang sabi i -re renovate At may project pa by next year pa sana. Okay? I mean, magkakaroon ng expansion sana. Pero ano nangyari? Pinasara. Number one, ay na rason daw aging uh, infrastructure. Niwala ka? Property nearing na have built in has faced ongoing ano, maintenance challenges. A former Western executive noted that the past renovation may not have addressed a long-term structural issues. We, totoo. Number two, safety concerns daw. Mm, sabi, dahil maraming fires daw. Okay. Alleged pa nga eh. Ayan o. Alleged fire. Dahil daw sa alleged fire as a reason for shutdown. Imposible yun posible yun. Need for extension renovation. O kung may renovation. While a major renovation was announced late last year, the extent of work required may have been deemed too significant. Okay. So, yan. Sabi ko nga, kaduda-duda yung mga pangyayari ngayon. Kukunin yung kumpanya mo, ipasasara, meron silang ipapasok na kanilang sariling uh, project kuno. O, oh, yan. So, anyway, ano, anyway, itong may nakita tayong na ano, list of aspirant uh, para sa senador ngayong araw na ito at isa nga dito si Wilbert Lee. Maalala ninyo itong si Wilbert Lee, yung umagaw ng mikropono? Kasi gusto nang isara nila Janet Garin yung pagquestion question sana natin sa budget ng presidente. Eh, ayaw nilang Uh, ano ayaw nilang may mag-object eh, si Wilbert Lee sana mag-object doon sa uh, ayaw nila garin na ma-question yung pondo uh, sorry pondo pala ng Department of Health ayaw nila So ito si, si Wilbert Lee ang umagaw so sa akin ah uh, narin Pwede na rin kasi yung may guts ka na lumaban sa alaan Halos lahat ng kongreso gusto nang isara. Gusto nang, ang gusto nila hindi na ma -question. Gusto nila wala nang mag-object doon sa pondo na pinag-uusapan nila. Ito, matapang ito, eh, na parang sumalungat. So, pwede. For me, kailangan talaga natin yung mga makabago na hindi masyadong kilala. Although, alam ko parang may social media, nagbubus ito ng social media niya. Ang sa akin is, mas maganda yung mga ano eh, mga bago sa ating paningin na alam natin na regardless kung kilala ba sila o hindi, lumalaban. So okay ito. Eh, okay ito. Pwede nating idagdag kung wala tayong mga ibang choice. Tanggalin natin yung mga iba na dahil popular sila, dahil artista sila or dahil alam yun, close kay Tatay Digong, eh yun na yun. Diba? De David Chan, hindi ko kilala kasi independent naman ito. Tapos si Alexander uh, Cura, Cura hindi ko rin kilala. Jose Montemayor. Uh, ito ba yung ano? Yung Partido Federal ng Mahalika, hindi ko rin kilala. Janice Padilla, hindi ko rin kilala. Josie Jesse, Oliver, Felipe. Actually, meron akong nakita. Ito. Ito. Hey, So, ito electrician carpenter daw siya at ang pangalan niya ay Alexander Incarnacion, tatakbong senador. Siya daw ay nakaimbento ng isang nakaimbento ng may invention daw siya na magtatapos ng corruption at mga krimen. So, pinakinggan ko ito, nakita ko na meron siyang ano eh. Meron siyang will talaga at meron siyang na-develop na isang app. Like for example, tayo 'di ba dito uh, or abroad, yung may OTP OTP tayo or kaya yung halimbawa pag magbibigay tayo ng ayuda, digitalized na lahat, eh maganda yun kasi makikita natin na napunta sa tamang tao, napunta sa tamang kamay, dahil ma, nasa record eh, digitalized may OTP siya, may password siya, so pupunta sa talagang tao. So doon, ma end yung corruption. Although, uh, very generic and very basic itong ano niya, siguro naman, sa akin ulit, pwede sana yung mga ganito eh. Dapat ito rin pinagbibigyan ng Comelec, wag na yung gawing nuisance candidate. Malay natin, di ba? Tayo gusto natin ng new face, yung alam natin na merong will talaga. Ah, hindi yung mga nagsisipagbalikan lang, like sila Tito Soto, wala luma na yung mga, wala namang nagawa yung mga yan eh. Sila Lakson, hanggang, hanggang ano lang mga yan. Wala namang nagawa yung mga yan. Sila, siya ngayong may writer ng MOOE na hindi pwedeng i-liquidate yung mga, kaya kailangan talaga natin ng mga bago so yun oo so sino pa ba si Joseph Tanti D hindi ko kilala na hindi ko rin kilala uh, hindi natin kilala yung mga to pero malay natin bakit hindi pagbigyan di ba kahit magsasaka ka kahit uh, security guard ka hmm pero eh, eto, wag natin pagbibigyan ito, itong number 15 na to. Kasi ito, ito yung klase ng tao na walang paninindigan at walang prinsipyo. Itong Mark Gamboa, yung Models of Manila. Oh, katawa-tawa lang ito. Huwag natin pagbibigyan ito kasi wala. Kung baboy siya ngayon, mas lalong maging baboy ito. Baka mangangamkam lang ito, mas magiging dambuhalang baboy na ito. Oh, saka, okay. So, yan. So far, ang ating update ngayon. Eh, wala na. Wala na tayong ano. Kundi magmatsag na lang tayo. Okay? Magmatsyag tayo sa mga susunod na pangyayari sa ating bansang Pilipinas.